Hello mga kainang, welcome to my channel. Ngayon, magde-design tayo ulit ng succulents. Nilalagyan ko pala ng cinnamon yung mga ugat ng succulents ko kasi parang yung mga peste ayaw nila yung amoy ng cinnamon. Tsaka parang hindi sila tayuin ng mga peste, ang mga succulents. Tayo ng French toast. Kailangan natin ng egg, white sugar, pan, strawberry sauce, honey, milk. Ito na yung itlog na nilagyan ko ng gatas. Minix ko lang dyan para dito natin isasawsaw yung tinapay. Ganon. Dito
Dito nga pala natin ibababad ang pan at least 1 minute and then ipa-fry lang. Bali 3:15 pa lang naman ngayon, kaya lang yung anak ko kasi meron siyang part-time job mga ng 5 to 10. So, hindi na siya kakain ng gabi kasi diet nga siya. Bago siya pumasok, pumunta ng work, kakain na siya. Kaya lulutuan ko siya nito. Ayan. Sunukaw. Pagigising lang. Papasok na sa trabaho. Do desu ka? Ay, arigato. Yokata. Sarap daw, masarap. Napakasarap. Umay, masarap. Thanks for watching. Please share, like, and subscribe, and click the bell button para lagi po kayo updated sa mga videos ko. Stay safe everyone. Bye!